Ang lulutuin ko po ngayon ay grilled pork with mixed vegetables. Ang ating mga ingredients are chicharo, capsicum, carrot, broccoli, cabbage, garlic, onion, grilled pork, chicken liquid seasoning, oil, sotanghon. Siyempre, kailangan din natin ng pepper and water. Okay, let's cook na! Mainit na ang ating kawali. So, lalagyan natin ng mantika. Unahin natin igisa ay garlic. Then, onion. Hinahan natin yung apoy. Tapos, maglagay tayo ng grilled pork. Gisa natin. Okay, simmer natin konti. Lagay natin ang ating broccoli. Isunod na rin natin yung carrots, chicharo, and capsicum. Okay, stir natin. Stir natin. Stir natin. Stir natin. Lagay natin din yung cabbage. Stir natin. Okay? Ngayon, kukuha ako ng 1 cup of water. Hayaan muna natin dyan. Okay, lalagyan natin ng water. Okay. Pag kumulo na siya, lalagay natin yung
ating sotanghon. Okay. Siya na kumulo. At ito ay malapit ng, ayan, kumukulo na. So, ibig sabihin, ilalagay na natin yung ating sotanghon. Ayan. Ngayon, siguro dadagdagan pa natin siya ng konting water. Okay. Okay. Ilagyan natin siya ng pepper. Pepper. One tablespoon light sauce. And then, chicken liquid seasoning. Masarap. Haluin natin. Gamitin ko 2 sandok. Okay? Ayan. Masarap po yan. Po. Dadagdagan po natin ng pampasarap. Yan. Sarap. Okay. Halukayin natin. Titikman po natin yung kanyang sabaw. So, gagamit po tayo ng 1 tasa para dito natin siya titikman. Okay? Ito po yung titikman ko. Ang sarap. Ang sarap siya. Okay. So, luto na ang ating product. Pero, kukuha pa akong kunting water at dadagdagan natin siya. Kunti lang naman. Dagdagan natin kunting water para hindi siya dry na dry. Okay? Po. So, yan po, oh. Ang sarap po ang ating recipe ngayon. Okay. Okay, luto na po ang ating recipe. Ito po ay grilled pork with mixed vegetables. Okay, thank you for watching. Please like and share, comments below, click subscribe. See you on my next video. Bye! Juvie's Kitchen.